Makainit. Ano mo yung pwedeng gawan? Ang ko pala. Mga nakapalang din niya bukas. Pagpit na ako mo. Parang kaya pa ito matalo yun. Paano? Kasi mo mga kita na ako dito. Yan. Ay, mantog yun. Mata, matugay ka mato. Agisingan kayo pa. Mata. Mata. Oh, bakit? Papanistorbo naman, matutugin tao. Oh, binyag bukas. Parang ako binyag bukas. Kailangan. Kasandang pugupit. Sa sinimbok mo pa, gupit mo yan. Yo, makaba niya mo. Leme mo. Namang pumututok man, hinog na ako pa mo. Hindi wag yung gupitan mo kanyan, no? Oo, maintindihan ko yan. Ang pakanyang-kanyan. Puta pa ni bakda ka. Binigla mo ko pag higising ka pa. Yung pumapugtog. Gupitan mo na ako pa. Labas mo na ako to. Ano nga rin gupit? Siyempre kang usong gupit ngayon. Susong gupit. Uso. Ah, uso. Ano yan, uso? Pangusong gupit. Bo. Mga nakibinyag bukas sa'yo. Kailangan dapat. Kakapay na ako pa. Nanding ka sa mga gupit ko. Ako pa minto. Yulok ko. Alam mo, ulam mo na ulit ang gamit mo. Karal ko nagipit eh. Pang kaya na kanyan. Pang 150 na ang gipit ko. Magreklamo ko, magreklamo ko kayo. Bread yung cost na yan. Nainit yung bayad o. Walang bayad. Baluta kayo. Potang kaya rin gupit. Sabihan mo, bukas yung bayad eh. Ayun. Ako muna. Na. Hindi ka na. Timban daw, Tin. Ganyan talaga. Oo, wala akong panibabal. Tang panibabal ko ng motor yung bili ko na. Na. Karbol na. Umarapulya talaga Ano yun. yan? Pangayin eh. Ulay ka ka. Wow! Kaya manalo. Oh. Kailangan niya ka mo to. Ay, o pala kumuha sana. Kaya kaya magdalokbuk kayo. Huwag yan. Ano ba tol? Kasi hindi ka pa ako. Ako maya po. Mighty. Mighty pid na. Mighty pid ba? Kaya ka na kaya po rin. Na? Sobra. Oh. Ganyan naman. Atin talagang uso yan. Makanya mo yung bagong tignan niya. Gagawin niya yan. Ay. Wala akong mga kagat. Wala akong mga kagat. Kung gustong dupet. Oo, ang gusto lang magkayo. Wala mo. Kung session kapag atibak na kaya. Kabagan na? Ano? Nanuwaring buri ng gupit. Na? Pagupit kayo may balo kung anong papagupit mo. Ang gustong gupit eh. Tirahan ko na yung na. Ayun bagin. No. Wala. Oo, eh. Tapos Oh. ako lang. Oo, saan mo gulot? Bagin. Ano ka rin? Kaya na, buri mo gilid. Oo. Oh, Ano? lokal kaya naman titirahan. Yung gilid. Ano bagin? Ah, lumali ka, magpausok ang gupit niya. Oo, Buri mo pa buwan eh. usong gupit yung yun. Ano na na? Amo-ama mo, Oo. hindi pa. Bakit? Kaya namin ka ng paid. Paid? Oo, papid mo niya ganyan, oh. Papaid mo na mo? Oo. Madami ta. Mulyari. Oo. Amo, kung nagkitang kayo. Sakya pa itang kayo. Sakya pa itang... Oo. Ano ka tayo? Ano pa kami ni? Sakya pa yung kanang kayo. Ano yun? Pag-paid! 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 Pag-paid, Jenny! Ay, Happy ba yung gadget ini itang pag-paid? pag-paid niya ka naman, no? Giwang Oo. bakal ta, bakal ko. Ano yan? Uy, yung bandari yun. Na? Yung bandari yun. Bayo yaping ni. Uy, yung bandari yun. Karakal, dito nang di pepa gupit, ini ginamit ko, pepa pigla naman. Sabi mo, ah. Wow. May buri na. Inang, mapudpud ko buntok. Oh, luklok na.
May pala burrito. Sprayan ko na yan muna. Oh. Kaya pagupit ka po. Kumain tayo. Itong BTS. Na, BTS. papakain mo yung muwa tayo, papa-spray mo yun naman talaga pagupit eh. Nyamok matutod, nakapanstore ko pa. Yeah, pwede na ako yan. Pakamayad. Nakamatay ako kasi magdilo. Na, Kung dilo, maramad kong magdilo. kaya pala ng kabanggas. Okay, spray ko na yun. Masyado ka mapanstore po. Yeah. Wah, Hindi na. ang bayad. Wala nang bayad, siyempre. Display niya muna. Yan nga mo nung kuya. Yan muna ako mag-gibit. Papagupit ka sa atin libre. Tiyo, Wala, ano may gamit ang kain mo? Ay. Pangupit. burahot ka talaga hanggang kapilan. Masing kulit. Kaya Pala ka- ako mato. Ayun po ko rin naman ito mato. Press na ako. Mga nakumbin lang.